Welcome ulit sa vlog my day. Alright guys, Rirry Prince here. Alright guys, so I would like to apologize for posting this late. There are more videos to come na ready to edit, ready to publish in YouTube. Tsaka mga panibagong content dito sa channel na to. And if you're new to this channel, please give a big thumbs up and subscribe. So now, let's get back to the video. Narinig pala ako dito. So nasa balkonahe po ako. Hindi maayos yung background. Pero, ang gagawin po natin ngayon ay tatapusin yung assignment. You serious? Tatapusin yung assignment ko sa art class. Kasi kailangan. So anyways, dito po tayo gagawa. Ang gagawin po natin ay 1-point perspective. Gagawa tayo ng city. Ewan ko, project ko lang. Hindi ko intention talaga mag-drawing para sa grades. Let's go. Papakita ko po sa inyo yung mga nagawa ko so far dito sa art class. Yan, nakikita nyo man. Amazing. Tapos yung mata ko hindi maayos. Hindi maayos yung mata. Paano ba yan? Yung muka. Yung mukhang goy. Tapos yung headset. Nagkaroon kasi ng lockdown kaya hindi natuloy. Anyways, let's begin. And let's do this. Yan po yung papel natin. Medyo siya. Marami pang bakante. Ang gagawin po natin, hahanapin natin yung center nito. Lalagyan natin ng mark tapos gagawa tayo ng road. Tapos building. After nun, pwede nang i-submit. Yan. Try nating tapusin ngayon para walang problema. So guys, tapos na nating gawin yung road natin. Yeah, it took me only 5 minutes. 5 minutes para matapos lang itong road. Anyways, proceed na tayo sa building, tsaka sa detail niya, textures. So yeah. So guys, tapos na tayo sa isang side. 3 to go. 3 to go. Ano ba yan? Kaya to. Let's go. So yan po, ayos na po itong dalawa. Dito na akong dalawa yung kailangan nating tapusin. So yeah, pasmado na tong kamay ko. My hand is sweating, I don't know why. Kaya ginagamit ko tong tissue na to para pang Ano number ng boss mo? punas ito sa kamay ko kasi medyo nadidistract ako sa pagsisweat. So next stop, third corner. Kaya let's go.
So yan, tapos na natin yung yung third corner. Yan, tapos na natin. Ngayong tapos na natin yung third corner, fourth corner, yung last corner na lang ang kulang. Tatapusin na natin. Tapos na tayo ngayon dito sa natin, Cityscape. Mahirap, mga takes me 1 hour, 1 hour and 30 minutes. Ayan, tapos na yung scaling niya, yung highlight niya, yung mga lines. Ngayon, time for the texture. Let's go. The next day. Yo, another day na naman. So ayun, di po natin natapos yung assignment natin kahapon, kaya tatapusin na natin ngayon kasi ngayon na yung deadline. So yeah, ginagawa na natin yung mga texture. Yun nga, tatapusin na natin. So guys, pinagpapawisan na ako dito. Kailangan natin ng electric fan. Yung okay lang yung hangin niya. So yan po, saan po mga guys, meron na tayong electric fan at tayo na relax. Let's go. So guys, yan, tapos na natin yung isang line dito, itong line na to. So ito, turn over na natin siya. Ito naman yung cup, ito naman yung next after nito, itong train tracks natin. Let's go. Later. Yo, what's up mga kabayan? We are in current time. Nandito po tayo with my siblings. Yan po. Ito na po yung continuous ng drawing vlog. Yan. Kakalabas lang po namin ngayong month na to. Medyo mainit. Ilang degrees? 30 degrees. 30. Yan, kasing init na ng Pilipinas pero mas mainit pa sa Pilipinas. Kung nasanay ka sa malamig, kung pipunta ka ng Pilipinas, ganon, mainit, sobrang init, hindi mo matitis yung init syempre. So yan, kung napansin nyo po, last week lang po, nagpagupit na po ako. Yan. Ito po yung clip na nagpapagupit ako. Flashback.
Flashback. Yan, credits po kay mama. Sila po yung naggupit sa amin, sa akin. Yan, anyways, i-montage ko na po itong labas. Itong matagal na quarantine tao sa labas tayo. I-vlog ko po itong travel natin. Yan, let's go. So yeah guys, nandito po tayo, nakaharap tayo dito sa bahay ng tito ko. My cousin. Let's go. So yan, it turned out to be mukbang itong vlog natin, kaya pagpasensyaan. So fast. So guys, dito ko natatapusin itong vlog na to. And if you like this video, please leave a big thumbs up and subscribe. Yan, nakalabas rin tayo ng bahay. Hindi na tayo quarantine sa bahay. So, pero magka-quarantine pa rin tayo kasi hindi mo naman masasabi, diba? So yeah, goodbye. For now, chill.